indices po or heat index sa Pangasinan sumipa po ng 46 degrees Celsius. Sa PDRRMO naglabas po ng babala laban sa heat stroke. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Naglabas ng babalang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kaugnay ng panganib ng heat exhaustion at heat stroke matapos umabot sa 46 degrees Celsius ang pinakamataas na naitalang heat index sa lalawigan ngayong taon. Sa panayam ng IFM News Zigupan, sinabi ng PDRRMO na patuloy na naglalaro sa 42 degrees pataas ang heat index nitong mga nakaraang araw na kabilang nasa danger level. This year, so far nung April po, tayo po ay nakapagtala ng 46 degrees Celsius. So far yun ang pinakamataas itong taon na to. Kaya po kami ay patuloy po na nananawagan sa lahat po ng social media, sa ating sa lahat ng mga news agency po natin, sa interview natin, na mag-ingat po yung ating mga kabayan, lalo na pag sila ilalabas. At kung hindi man ito importante, sana manatili na lang po ito sa kanilang mga katahanan. Ilan umanong karaniwang sintomas ng heat exhaustion ng pagkahilo, labis na pagpapawis at muscle cramps. Nagbabala rin ang ahensya na kapag nakaranas na ng matinding panunuyo at sobrang pag-init ng balat ay mariing agad humingi ng tulong dahil maaari itong mantong sa heat stroke. Sa kabila nito, wala pa umanong naitatalang heat-related incident sa lalawigan. Nakikipag-ugnayan na rin umanong iba't ibang tanggapan ng probinsya kabilang ang Provincial Agriculture Office upang makapagbigay ng assistance sa mga mangingisda na apektado ng matinding init. Sa mamumula rito sa IFM News Zigupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.